Ang dami ko nakitang KitKat dito sa Japan. Ito ang favorite snack ko pero magbabagong buhay na tayo at kakain ng Goya Champuru. Or sa atin ay itlog na may ampalaya. Binudburan ko lang ng Toyo si dito. Ang tawag dyan ay Ponzu. Dango naman ang tawag dito pero ang flavor ay Kamote. Hindi ako mahilig sa Kamote nung nasa Pinas ako pero pagdating ko dito sa Japan, ibang level sa yung Kamote nila. Naglunch na rin ako sa school, bumili ako ng obento. Medyo hindi ko nagustuhan to kasi akala ko chicken steak pero chicken ball pala ang tawag dyan. Iwasan natin kumain ng mga chicken ball, meatball, squid ball dahil lahat yun ay processed. Hindi mo kasi alam pag may nakakain ka ng matigas baka tuka na yun ng manok. Sa school na rin ako nag-trade at nag aralan Japanese para pag-uwi marami pang time tight ang schedule namin ngayon kasi may sakit si Mika. Kaya pagka uwi ko, diretso kami agad sa clinic. Medyo worried kami kay Mika kasi wala pa siyang bakuna. Tapos feeling namin na hihirapan siyang huminga. Hindi naman gaano ang traffic dito kasi konti lang ang tao. Kaya konti din ang sasakyan. Ngayon nandito na kami at pumasok kami sa loob. Online lang kami nagpa-reserve dito. Kaya pagdating namin walang pasyente. Kami lang kaya nakita kami agad. Alam ko lahat ng parents dyan makaka-relate sa amin dahil kabadong-kabado kami sa first baby namin. Nung kinausap kami ng doktor, wala pala talagang sakit si Mika. Natural lang daw yung mga wheezing sound dahil dun sa air pathway niya na lumalaki. Ngayon ay papauwi na nga kami ng bahay. Medyo pagod pa ako galing school kaya nagmerenda muna ako nito. Ang tawag dyan ay onigiri or rice ball Ang Japanese meaning ng onigiri ay yung minold mo galing sa kamay mo. Kaya originally bilog talaga ang rice ball kaya tinawag siyang rice ball. So ito kung gusto niyo tawagin rice triangle, ayos lang. Hindi ko lang alam kung saan kayo makakabili ng rice triangle. <laughs> Usually ang flavor ng onigiri ay fish based. Sing along kaming pamilya, saktong gitara lang kami pagkatapos naming magmerienda. Biglang nag yung misis ko kaya pumunta kami sa Don Quixote. Ito ay isang grocery store o department store dito sa amin. Actually hindi lang sa amin may ganito, all over Japan to. Napakamura ng mga bilihin dito kaya kung pupunta ka ng Japan dito ka bumili ng pasalubong. Sa mga nakakabasa ng Japanese, tulungan nyo naman ako malaman yung mga flavors nito. Sa mga no read no write na katulad ko, super helpful talaga pag may picture kagaya nito. Alam mo agad na strawberry pero kung pink lang yan baka mapagkamala natin na watermelon. Sa mga magagaling mag Japanese, pakicomment naman yung flavors nito para malaman ko kung ano yung bibilhin. Ito alam kong matcha dahil usong-uso to sa Pilipinas. Hindi ko alam kung gaano karaming KitKat yung lumalabas dito sa Japan. Iba-iba kasi sila per season. Halos lahat na mabibili mo dito sa Don Quijote. magmula sa pagkain hanggang sa mga damit. Gustong gusto ko dito yung mga pagkain kasi complete meal na yung mga obento nila. Takoyaki pala yan, apat 70 pesos. Kung mahilig kayo sa curry, meron silang Japanese curry, may Thai curry at meron ding Indian curry. Marami ring desserts at snacks para sa mga may sweet tooth. Yan pala yung mga onigiri kanina. Timingan mo talaga dito pag sa supermarket kasi pagpagabi na nagdi-discount lahat ng mga pagkain. Tuwang-tuwa talaga ako sa misis ko kasi yung mga dati niyang kinakain, hindi na niya kinakain ngayon para kay baby. At yung mga hindi niya kinakain dati kagaya ng gulay ay kinakain na niya ngayon. Sa haba ng taon na kasama ko siya, hindi hindi ko mapilit yung kumain ng gulay. Until na magkaanak kami, naisip niyang kumain ng healthy para kay baby. Doon ko na prove na wala talaga makakatalo sa mother's unconditional love. Chibog tayo ng dinner ngayon. Takoyaki, pancit, buchi, tapos fried chowmein. Ordinary takoyaki lang 'tong binili namin pero masarap naman. Ang pinaka gusto ko sa takoyaki ay yung bonito flakes. Syempre pancit, pampahaba ng buhay pero hindi hindi ito papalag dun sa pansit kanto natin sa Pilipinas. Medyo healthy ito kaya hindi ganun kasarap. Goma dango naman to o satin Buchi. Ito yung sikat na sikat sa chowking pero hindi ko alam kung meron pa rin sila nito. Hindi ko na maalala kung ano yung palaman ng Buchi sa Pinas pero dito sa Japan red beans. Ito naman yung fried shomai pero para sa akin mas masarap yung steamed. Sa inyo ba anong mas gusto nyong yung shomai? Turuan nyo rin naman ako paano palinawin tong shomai. Kanina pa ako takip ng takip pero hindi lumilinaw. Nag-workout na rin ako pagkatapos mag-dinner. Chest at triceps ang titrahin natin ngayon. Mahilig pa kayo mag-exercise? I-comment nyo naman yung paborito nyong exercise para magaya ko. Maraming salamat sa lahat ng magtuturo at dahil tapos na tayo sa lahat ng task, pwede na natin itong At alam nyo na, ang lesson for today ay wala. Pero alam nyo ba napapansin ko na parang pagaan ng pagaan yung mga ginagawa ko compared nung una? Kaya naman huwag tayong susuko, tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap natin dahil may mga taong umaasa sa atin. Salamat sa panonood at suporta, kayo po ang boss ko. <laughs>